Pansamantalang isasara po muna sa mga motorista ang kaliwang bahagi po ng Govantes Dike sa Ilocos Sur, alinsunod po sa pagdiriwang po ng kapistahan po ng lalawigan. Epektibo ang naturang kautusan simula po ngayong araw, January 8, 2025 hanggang February 15. Inatasan ng publiko na gamitin o dumaan sa kanang bahagi o yung papasok po ng Vigan City bilang alternatibong ruta. Inabisuan na rin po ang mga drivers na bagtasin ang Rizal Street at Quirino Boulevard papunta sa nakatakdang destinasyon. Samantala, puspusan na po ang sinasagawang preparasyon ng pamahalang panlalawigan ng Ilocos Sur para sa ilalatag na mga aktibidad kasunod sa naturang selebrasyon. IFM News. IFM News. IFM News.